Alam no? Nagbulag na ba dahil si Catherine o si Daniel no? Ang may ani magbulag pud mi sa kong bana. Nagbulag man gani sila ni Catherine o ni Daniel nga 11 years sila nya kami pang isa pa mi katuig ipon. Udang! Ano sige mag-yaw-yaw yan? Ano saan ka? Magbulag na ta. Ano ba? Nagbulag man gani si Daniel o si Catherine na 11 years kita pa kahang 1 year pa ta. Kung sa may nasunod si mong utok? Ay sus, magbulag na ta. Kay nagbulag man gani silang Catherine o si Daniel. Wa kay pulos atong balag ipon. Di mo mga muna nga itong pauyaw noon. Ay sus, layas na lagi dire kay wa na ko ganahin nimo. Hawa na dire kay wa kay pulos ang atong panag-ipon. Hawa na dire kay. Kung sa may nasunod si mong utok, kaya mo mga muna itong pauyaw noon, anang. Wa na ko ganay sa tong pamuyo kay si Daniel o si Catherine nagbulag na. Panguhaan ni imong mga salina dire kay wa na ko ganahin nimo. Nabuang na ng tingali ka.